Arestado ang duwa ka tawo sa PNP bypass operation sa Zone 2 Barangay Pacol, Naga City. Alas 11:47 nimbang gikan nagtalikod na Abril 3. Bigbisto ni Police Lieutenant Colonel Chester Pomar, ang tagapagtaram kang Naga City Police Office ang mga naarestong sospek. Nasinda alias Edward, 36 anyos, residente kan Zone 1 Barangay Beberon, San Fernando, Camarines Sur. Asin alias Jason, 37 anyos, residente kan Barangay Kinale, Pulangi, Albay. Nakuha sa posisyon kan mga sospek ang 50 gramo ng pigtutubudang shabu na nagkakantidad ng 340,000 pesos. Dati na po yung subject for bypass operation na pinana nung sometime in July last year. So nakatakas po itong subject natin and ngayon po ay luckily na nahuli din dito sa Naga City na. Naaresto ang mga sospek sa tabang naman kang mga residente. Haloy ng pigbabantayan kan otoridad ang hiro kan mga sospek. Sabihin kasi pagka ang isang lugar ay nagre-report ang mga tao doon, magandang indication yon, no? At maraming pagtanggap ng tao yun doon at maraming paratyano, customer, natural lagi yung magtitinda doon. So, pag ganito ang mga sitwasyon na pumapasok sa isang area at na-report sa atin, ay malamang ay malaking kabawasan at candidate pa naman yata, kung di ako nagkamali, candidate for drug free sa drug clearing program natin yung Barangay Pacol. Sa presente, nasa kustudiya na kan otoridad ang mga sospek, asing kapwa nahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.